We. Wow. Excuse me. Ay, si Monica! Ay, Diyos ko, Lord! Kumusta na? Do you miss me? Makaputado ako sa kamot. Para sa kamot makapot. Ano naman sana? Is na yun mo. Isang na dahil muli kaligdi. Natatalo mo niyan ka sana. Syempre, February na. Ay, kaya puminahiling ka sa kuya. Sa haluyon ako. Mesong taka na. Sisilingon mo. Matanta ka rin magkakabang. Nanganaan. O puminanganak ka sa iba. Yan ang problema sa. Dahil panganak ko nakakakasta. Unanganaan ka na pala. Ano naman sanaan? Dahil man, tayo ba manggirari sa kapros mo? Nariguan. Jesus talaga. Dahil pagbabago ang lawas. Ang gayon. Kompleto Ricardos talaga. Natural. Ano saan kita niya? Eh po ang panghapot. Huyang baga may mabatag. Palud na diyang kidahon tasigin na. Nariguan. Ay, sige. Diyan ang ulang kamutang harumalong si Monica. Salbay ka kula! Ano na naman? Imbis masiraman ako sila, ano pa ko bigyan? At sama, utro pa kita. Ano pagliling mo sa Kuya Lechon? Masarap pa kita. Tama na! Taken data! Nang gulo-gulo kaya ako. Ay! Masay ka? Si Kulak pala din eh. Ay, sus mga... Masay ka, Monica? Oy, mapaligaspi. Ano nga nang ulit? Mag-istoryahan mo na kita. Sa Ligaspi. Paligaspi ka? Ano na kung pila ko, di ba? Ay, habo. Tata? Ikaribanan ako. Iyan ang pigsasabi ko naman sa imo. Dahil kunyan mo, sa lawang ka mang girara. Ay, bako ako sa lawangan. Sa sobra mong gulo-gulo, nagkararimate ako, biyo ako magkarlapuan. Mapahilot ako sa Ligaspi. Maiba ka pa. Pumapahilot ka? Malayos ka. Isa masunod dahil taka na rin kaduwa. Tama sana ha. Tama na lang. Sir, magasolina na ka, sir. Hindi ina niya. Nahiling mo nang nagpapagasolina. Ano pagiling mo ka ni water refilling? Kaya nga nila kahapon. Iwat-iwat ko, tangkal mo nga. Ay, lintian si Kula. Pero magabuyong ka. Sinabi mo pa, Daddy. Correct. Kula! Daddy! Kumaka daw kay gulayon, maski anong gulayon. Yes, Daddy! Okay. Daddy! Intan na rin. Wala yung tabi, Daddy. Ine? Ah. Ano ini ba? Pangrapa sa imo? Sabi ni Payin, tipigulay dahil yan. Panig na si Pay mo inti tayo rapas ko ni saya. Ay. Ano Ay. Ah, pare. Salamat na nahiling ta ka. Ano lang, pare? Naghahanap ako panig trabador. Ako na, pare. Sigurado pa day? Oo. Oh, sige pa day din problema. Anong trabaho? May nawalat kay ako pa diluman sa itaas na dos. Pakikuha mo na sa natin. Iyo mas tatrabahon mo. Diyan! Iyo tayo pa day. Ika din ang pikat, ang alang kawunaan! May trabahong tutol pa, pagpapikato na ako dyan alang kawon! Ha! Paday. Ano sa Japan ang may diferensyang tawo? Arog mo. Sutultul na tawo. Arog ko. Arot mo. Ay! Listen na ragon digde! Akaw na ta. Diduwala kitang ragon digde. Una ko matumang kamos ah. Paday! Ay, paday. May sira ka lamang dumanda. Ay, panira. Ay, guwa paday. Kasubagungan. Nag-deliver pa sa usa bakakay. Anong mga sira, paday? Sirang plato, sirang planggana, sirang kutsara. Iyan pa din mga sira dumaan. Pumasiring ka sa duman sa araw. Yan. Magkasiriban mga salbahingan. Kula! Ah! Malay! Ano? Daiman! Uli nina niya mapurupay may daiman sa lapanan! Dahil kakantabi pa di mag kapot-kapot.
sa kuya tabi iyan para pigpapaalang-alang ko. Yan ang problema sa imo pa din. Nagkukuha ka kan kahoy kan may kahoy. Humingo ka man. Para pigkaputang, grabe ka naman. Alam ko na. Nang pag-alang na ini, kukuhaon mo na naman. Tanto naman takan sarong sakong bagol, ano? May salamat nga ni daan. Para sarong pudpud na Nobody's perfect! Che! Ay, paday! Ah, wala. Ay, nakain naman pa yung ko. Alam mo pa din? Ikaw baga pa di sumuragon mag-ubod? Kaya mo pa paday? Aw, kayang-kaya ko pa din. Ako pinakamatibay sa sakatan dyan. Ay, salamat pa. May Ay. kaya duman pa di sa akin. Kain pa rin, ubudang. Uto pa di sa bakili daw. Bagtaki na pa di. Ikaw? Halatong takasa pa di sa harong. Bagtaki na ito. Mulinina niya pa din. Bultok ako pero bago ako buhahon. Alampas niya, kaya lumayot dyan. Buha ka pa din!